dito muna tayo kay YouTube para makapag-download tayo ng mga sounds effect na kailangan natin o gusto natin ilagay sa ating video. So, yung akin is laughing na lang. Yan yung gusto kong ilagay. Then, hanap lang kayo dyan. Maraming mga sound effect. Ngayon, ang pipiliin ko is ito na lang. Ngayon, ang gawin natin dito, pwede natin siyang i-download. Tapos, i-convert natin siya into MP3. Meron na ako nagawang video niyan. So, ilalagay ko na lang din yung link sa baba kung paano makapag-download sa YouTube at ma-convert into MP3. So, may mga video guys na isa lang yung laman na sounds effect. Meron naman yung marami. Kaya nga lang magkakat ka lang kung ano yung gusto mo. Ito, ang gagawin ko na lang dito, i-screen record ko na lang siya. So, kung meron mga screen recording yung cellphone nyo, mas maganda para hindi na kayo mag-convert pa into MP3. Or kung wala namang screen recording yung phone nyo, may mga nada-download din sa Play Store na mga app na pwedeng screen recording sa mga video na gusto nyo makuha. So, eto, i-screen record ko na lang siya. Meron ako dito sa taas. Eto. May countdown naman yung recording. So, may part na ako dito na gustong kunin eh. Kaya i-adjust ko na lang siya banda dito. Ayan, napahaba lang yung pag-record ko guys. Pero pwede na lang natin siyang i-trim mamaya. Ika-cut natin kung ano lang yung kailangan natin. Labas na tayo kay YouTube. Ayan, si CapCut yung gagamitin ko dito. Pwede kang makapag-download nito sa Play Store. Open natin siya. Click natin new project. And then, kunin na natin yung video na gusto natin lagyan ng sound effect. Ito yung akin. Add natin. So, gumamit ako dito ng mga dati kong video. Hinanap ko yung mga bloopers pa to. So, ito na lang gagawin kong example. Play natin. Okay. Paano? So, yan. Maiksi lang ito. Ngayon, ang gagawin natin dito, itong line na to, i-adjust natin kung saang parte natin siya gustong ilagay. Saang parte natin gustong ilagay yung sounds effect. Okay, ngayon yung akin isa, dito ko lang siya banda ilalagay. Then, overlay tayo. Ito. Add overlay. Yung nirecord natin kanina. Ito. Then, add. Yan, papansin nyo ang haba-haba kumpara dun sa video ko, no? Play natin tong ating sounds na ni-record. Ito yon. Play natin. So, mahaba to, no? I-adjust lang natin tong line na to. Hanapin natin yung parting gusto lang nating makuha. So, mas maganda kapag magre-record ka is kung ano yung part lang na gusto mo makuha ang i-record mo para hindi ka na rin mag-trim at magdi-delete. Check ko lang ito. So, yung part na yun ang gusto kong makuha. Hanapin lang natin yung part na yun. So, banda dito. Itong line na to, dyan ko lang siya ilalagay. Then, click natin tong split. Then, click natin tong nasa unahan. Yan. Pag na-click na natin sa unahan, hanapin natin yung delete sa baba. Ito. So, delete na natin siya. Yan. Then, play ulit natin. Yung part lang na yun na gusto kong makuha. Kaya yung matitira is ititrim na lang din natin. So, click natin yan. Then, split. Ngayon, ang kailangan nyo nating i-delete is yung nasa right side, yung matitira. Hanapin natin yung delete. Ito. So, yan. Ito na lang yung natira. Yan lang yung part na gusto ko. Kaya guys, pag mag-record kayo, kung ano lang yung part na gusto nyo, yung i-record nyo para hindi na kayo mag-trim.
Ang gagawin natin dito, hold natin to ng matagal, then adjust lang natin siya ng ganyan. Hold natin, adjust natin pa left side. So, yan. Play natin. Okay. Paano? So, banda dito ko siya gustong ilagay. Kaya ito, hold natin at i-adjust natin hanggang dun sa line kasi diyan ko siya gustong lumabas. Yan. So, yun. Ngayon, ang gagawin natin para mas magandang tingnan. Dito sa part na to, adjust ko lang yung line. Click natin to. Yung ating video. Hanapin natin yung freeze sa baba. Ito yung freeze. Click natin. Ayan. Kumbaga, magpiprease siya sa part na yon and mag-a-add din siya. Kung ano yung part na gusto mong i-freeze, dun mo lang ilagay yung line na to. So, tingnan natin. Play natin. Start natin sa unahan. Okay. Paano? Ayan, naka-freeze siya sa ganong itsura. Paano nga ba natin tatanggalin to? Kasi syempre, ang pangat nga naman makita yan, di ba? Click natin to. Yung ating in-overlay or yung in-add natin. Tapos, hold natin yung nasa screen. Tago natin kahit saan natin siya gustong ilagay. So, lalagay ko na siya dito sa baba. Yung hindi na siya makikita sa screen. Then, play natin. Okay. Paano? So, yan. Dagdagan natin ng arte para mas maganda yung pa-zoom effect or pwede rin natin itong dagdagan ng mga filter. Tapos yung mga sound effect kailangan nasa tamang timing siya para maganda tingnan. Adjust natin yung line. Hanapin natin kung saan yung part na gusto nating i-zoom. Paano? So, itong part na to, gusto ko naka-zoom siya para mas maganda. Click natin to. Yung clip na yan. So, move lang natin yung line dito. Tapos, click natin to. Move natin pa left side. Then, zoom natin. Move ulit natin left side. Zoom ulit natin. Then, move ulit natin sa baba. Then, zoom ulit natin. Makikita nyo may mga mark na siya sa baba. Yan, tingnan natin kung anong result. Balik ulit tayo sa umpisa. Then, play natin. Okay. Paano? So, yun. Mas nagkaroon siya ng magandang dating, di ba? Pwede nyo dagdagan ng mga filter, tsaka ng mga sticker para mas maganda yung dating. So, ito yung final result ng ginawa ko. Okay. Paano? Ito pa yung mga example ng mga iba ko pang ginawa. Hello guys! Hindi mo na kailangan pang lakasan yung boses mo, no? Para lang umabot dun sa cellphone. At actually, normal lang yung Yahoo! Sana nagustuhan yung video na to. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, i-click mo lang yung red button na yan to subscribe. At para maging updated ka sa mga bala. Ayan, sana nagustuhan yung video na to guys. At nag-enjoy kayo. Kung may question kayo or suggestion, comment lang kayo sa baba guys. Bala.